guys, what's up? In the previous video, we learned how to make these pig earrings. Nakikita niyo ba? Can you see them? And for today's video, we will be learning how to make these earrings. Next one. Ta-da! So for today's video, we will be making these flower earrings. Ready na ba kayo? Ready na? So, ito na! Nagawa ko na yung unang sunflower, so ipapakita ko na lang sa inyo paano gawin yung pangalawa. Okay, kailangan nyo nitong eye pin, tapos lalagay mo yung brown sa gitna. Okay, kailangan mo ng pliers kasi gusto kong gawan nung parang lock sa dulo. So, ganito lang. Gagawin mo lang siya ng bilog. Yeah. Ayan. Okay na. Tapos, yung brown na yan, siguraduhin yung equidistant yan. O ha, equidistant. I-research nyo yan, yung equidistant na yan. Ayan. Ito naman yung magiging petal. Ay, nalaglag pa. Ito, para siyang teardrop. Pero ang gagawin natin yung parang malaki na side, gagawan mo siya ng parang i-curl mo siya paharap. Ano ba? Ganito. Okay. Yan, lalagay mo siya dun sa dulo and then yung pangalawa dun sa kabilang dulo. Pakita ko uli yung yan, yung malaking side, i-curl mo siya paharap. Yan. Curl paharap. And gawa lang kayo ng maraming ganyan. Ulitin lang natin uli. Napakadali. There you go. So easy. Ngayon, pag nakagawa na kayo ng maraming petals, pag dikit-dikitin nyo lang siya, napakadali, di ba? Very easy. It's so fun. Ayan, ulitin ko lang. Isa pa. Malapit na. Malapit na guys. Kalma lang kayo dyan. Mabubuo din natin itong sunflower. Konti na lang. Okay. Almost there. Ito na. Ito na. This is it. Ilalagay ko na siya. Wait lang. Usog lang. Siya man yan. Yan. Okay na. Sunflower na siya. So, ipapadry natin to ng ilang oras and then, kapag natuyo na, ito, natuyo na. Pwede nyong i-trim yung edges kung hindi kayo satisfied dun sa size ng mga petals. Para syempre, para pantay-pantay sila. Dito naman sa likod, para hindi makita yung metal, lalagyan nyo uli ng air dry clay. And then, smoothen nyo lang. Yan. Okay? Ganon din, maghintay lang tayo ng ilang oras para matuyo.
maglalagay na tayo ng gloss. O sige na nga, sprayan ko na lang siya. Ayan, lagay nyo, gumamit lang kayo ng papel. Ayan nga, sinasabi ko yung kamay ko yung na-sprayan. Okay, other side. So, bali yan, pwede nyo gawin yung process ng 3 beses. Ang ginawa ko 3 beses actually. Pag natuyo na yung unang coat, yung unang layer, sprayan ko siya ulit. So, ginawa ko siya ng 3 beses kasi OA ako. Yan. Now that it's dry, pwede nyo nang isuot. Pwede nyo nang i-fashion. Yan. Mag-inarte na kayo dyan sa mga my day ninyo. Ngayon naman, yung susunod, yung rose. Kuha lang kayo ng eye pin uli. Tapos, iikot nyo siya sa, kunyari, yung pentel pen, okay na yan, para makuha nyo itong bilog. And then, yung pliers, para lang idiretso natin yung parang mata niya. And then, ano nga bang kulay ng rosas? Napaka-classic, pula. Ayan, hatiin natin sa 2 para same yung size ng rose natin. Itong maliit na bilog, para to dun sa magiging nasa gitna ng mga petals. Yan, gawa muna tayo ng maliliit na bilog para doon sa mga unang petals na nasa loob. So, medyo maliit yung gagawin natin. Yan. Pag nakabilog na, i-flatten nyo lang. And ididikit nyo lang siya dun sa bilog, paikot. Alright? Kaya nyo na yan. Ayan. Pag nagawa nyo na yung unang set ng mga maliliit na petals, ilalagay na natin dun sa ring. Yan. Okay. Gawin nyo din dun sa kabila para sabay. Para alam nyo kung pareho yung size. Next one, gawa ka uli ng petals. So dito, pwedeng gawin mong medyo mas malaki na ng konti compared dun sa first, dun sa mga inner layers. Para pa-effect lang. Yan. Repeat nyo lang yung process for the other flower. Tada! Ngayon naman, tapos na. So, pwede ng ilang oras. Maghintay lang tayo ng ilang oras para mag-dry. And then, after that, ulitin din natin yung ginawa natin. Maglalagay tayo ng gloss. And then, ilalagay natin yung hook. Hindi pa pala. Kasi naalala nyo, medyo pangit yung likod. Optional to. Lagyan mo lang ng air dry clay sa likod. Tapos, smoothen nyo siya para hindi kita yung mga butas-butas. Okay. Ayan. Ayos ba? Pretty na. Pretty. And then, this one guys, same process din. Ginamitan ko siya ng gloss. And then, lalagyan nyo na nitong hook. Yung fish hook ba tawag dito? Basta ilalagay nyo siya. So, ngayon, na-dry na siya. Same process lang din. 3 coats yung ginawa ko. And then, I place this hook. And, ayan na. Pwede nyo nang isuot. Pwede na kayong magpa-cute. And there you go mga bagets. Napaka-simple, easy, madali lang siya gawin, 'di ba? You're using only air dry clay. So
So which one do you prefer? Yung sunflower or itong rose? So let me know in the comment section. And if you like this video, please like, share, and subscribe to my channel. And I'll see you soon. Bye!